rooted and builded up in Him, established in the faith, as ye have been taught, abounding therein with thanksgiving. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain reasoning, after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. And ye are complete in Him, which is the head of all principality and power. In whom also ye are circumcised with a circumcision made without hands, in putting off the body of the sins of the flesh by the circumcision of Christ. Buried with Him in baptism, wherein also ye are risen with Him through the faith of the operation of God, who hath raised Him from the dead. And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath He quickened together with Him, having forgiven you all trespasses. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to His cross. And having spoiled principalities and power, He made a show of them openly, triumphing over them in it. Let no man therefore judge you in meat or in drink, or in respect of an holy day, or of the new moon, or of the Sabbath day, which are a shadow of things to come, but the body is of Christ. Let no man beguile you of your reward in a voluntary humility and worshipping of angels, including into those things which he hath not seen, being mocked up by his fleshly mind. Okay, kasama ba namin kayo? Ang gulo. 19, and not holding the head, from which all the body by joints and bands, having nourishment, ministered and knit together, increaseth with the increase of God. Wherefore indeed ye said with Christ, from the rudiments of the world, why as of living in the world, are ye subject to ordinances? Touch not, taste not, handle not. Which all are to perish with the using after the commandments and doctrines of men. Sabay-sabay po. Which things have indeed a show of wisdom in will worship and humility and neglecting of the body, not in any honor to the satisfying of the flesh. Let's pray. Panginoon, maraming salamat sa mga salita ng Panginoon na muli. Aming gamitin, Panginoon, upang kami po ay matuto, Panginoon, malaman namin dahil ng natutunan, mag-mature, especially mga bagong baptized, Panginoon. I pray na sila po ay willing na subject sa inyong kalooban. Doon niyo po ang bawat isa, Panginoon, even sa mga matagal na, Panginoon, na makita namin ang buhay ganito sa paglilingkod sa Panginoon, paulit-ulit. But may maturity, Panginoon, saan nag-grow kami. Nag-advance kami, Panginoon. So, we pray na as we live our lives, na kalugod-lugod sa inyo, Panginoon, kami na po gagamitin nyo. At mga bagay po, ma-improve pa sa amin, Panginoon. Makita namin yung mga gawin. Jesus, name we pray. Amen. Amen. Mga puno po. Hey. So, tambusin natin ng alas 11 ito. Title po nito is Rooted and Built Up. Rooted and built up, sa Tagalog, inugat na. Hindi. Ano sabihin ng rooted? Umugat. O hindi, bumaon. Diba? Built up. Ano yung built up? Anong ginawa? Tinayo. Alam yung building, diba? Sino matibay yung building dito? Bahay. Di ba yung bahay nyo? So, yan. Makaalala ko tuloy yung puno. Tingnan natin yung puno. Ah. Puno. Asa na yan? Okay, yan. Puno. So, parang isang puno. Ang puno ay may ugat. Hindi nyo nakikita yung ugat, pero meron yan. Sigurado.
Pasok, pasok. Hindi, may pagkain pa siya. Ah, sino ba yan? Si Jeff. Ah, sige. O, Jeff. Walang alisan, ha? Ilalak ko yung cake. Nandiyan ka sa likod para... So may ugat yan, kung gaano katayog daw yung puno, like, mataas yung puno, malago, mabigat na yan eh. Dahil putas, bago mangyari yun, dapat yung ugat niyan, ano din, malalim. Okay, hindi mo kita dyan, pero sigurado yun, malalim yan. Para masupport na yung weight. Unless, yun nga, may mga, ano kasi, masyadong mayaman yung, ano, yung lupa sa nutrients, hindi na nakaka, ano. Pero ang normal, at matibay na puno, malalim ang ugat niyan. Kaya yun na, rooted and built up. Sabihin, naipundar, naitayo, patayo, ha? Hindi yung mga punong na ganun eh. Pero normal naman yan, tumatayo yan. Amen? So, ganun daw tayo, ano ha? Ganun natin, ikukumpara ang ating mga sarili sa isang puno na matayog at matibay. So, yun ang ikumpara niya sa sarili nyo. A subtitle nito, Being Established in the Faith Through Learning. Okay, hindi tayo basta-basta lalago, hindi natin alam yung salita ng Diyos. Walang ganun. Meron mga forma-forma lang na laging na nabanggit sa inyo yung mga kulto, di ba? May konti silang alam sa Bible, may konti silang alam sa salita ng Diyos. Ang sali nga, iba, marami. Sublay naman. Anong say nun? Kung sublay yung... Alam mo yung Bible... Pero pagkakaintindi mo, pagkakaturo mo, syempre, mali din. Anong say-say nun? May say-say ba yun? Alam niyo yung say-say? Anong use doon? Anong pakinabang mo doon? Matulad niya ngayon, mga bata pa kasi kayo, di ba, nagkakabisado kayo. Naintindihan niyo ba yung kinabisado niyo? Sana, konti, di ba? Pero hindi necessarily alam na alam niyo lahat. Okay? So, kaya inaalam natin, kasi ngayon, alam nyo, Bible, alam niya na yan, alam niya ni Ezekiel. Naintindihan mo ba? Diba? So, mas maganda, maintindihan nyo, doon ka lalago. Pag hindi mo naintindihan, kung gano'n lang naintindihan mo, hanggang doon yung paglago mo lang din. Eh, pag lumalim ka rin sa pagkaunawa dyan, makakayabong ka. Ganun yun, sa buhay Kristiyano. Amen? Sa ministry, ganun yun. Yung pwede mag-minister, di ka naman lumalim. Hindi mo kaya, sa bandang huli, katisuran ka pa sa iba. Kaya, yun pag-aaral natin. Amen? Amen? Especially sa mga bagong baptized. Sino yung bagong baptized this year? This year lang. Lahat halos eh. Hindi lahat. Okay? Karamihan. This year. Si Laika, di pa na-baptized. No? This year lang din kayo, di ba? Anong tagal nyo na eh, di ba? July lang yan, alaala ko. Salamat, nagpapatuloy itong mga batch ni Jacin, Pamela, sabay-sabay kayo, diba? Tama. Ni Jacin, oh. Si Lian. Ha? Masabay nila yan. Hindi, nabaptize. Sabay-sabay yan. Si Chelsea, Lian, Justin, Pamela. Sino pa iba? Sino kasabay niya na wala dito? Si Inigo. Ayan. Salamat. Dito pa si Charles. Sino pa? Si Ate Bing. Si Ate Bing. Nakasabay niya na yun. Pangalawa. Ay, Pia. Si Salin. Kasabay ni Salin. Dalawa sila. Sino pa kasabay niyo? 1, 2. Raymark. Si Raymark. Nalala. Ako, kabisado ko yung kasabay ko mag-baptize eh. Dalawa lang kami. Sa ngayon, wala na eh. Ganun talaga eh. Hindi alam kung saan na. Encourage nyo rin yung kabatch nyo. Okay, so sino yung kabatch ni Hannah dito? Oh. Sa inyo, iba naman sa inyo eh. Sino pa? Geraldine. Wala na, no?
Maria May. Dami nyo, 10 kayo nun eh. Kasama sila. Si Irene, Andrea. Next na to, si na Rachel. Si Nalen. Kasama yung mga si na Rachel. Ama ba? Tsaka si Jackie. And then next si na yung huli, si na Reg, si Desiree, Neil, Atining. Ayan. So, importante, hindi natatapos doon, ha? Baptize na ako. Loloko na ako. Hindi ganun. O tuloy-tuloy yan. Parang isang halaman, namunga na ng isa. Next year, wala na. Pangit, di ba? Maganda tuloy-tuloy. So, tandaan nyo itong picture na to. Amen? So, rooted and build up, subtitle being established in the faith through learning. Objective natin siyempre, mag-mature ang bawat isa. Amen? Hindi basta lang tumagal, okay din tumagal sa church, pero talagang naiintindihan mo yung inaaral natin. Hindi yan, dyan ka lang, kasi masaya dito eh. Diba? Nakikita ko yung crush ko dito eh. Meron ba? Hindi, huwag ganun, ha? Pati ng buhay yun, pero hindi yun ang main goal mo. Diba? Pangit naman nun. Pag nawala siya dito, wala ka na rin, ganun. Kung binasted ka, wala na, wala ka na. Pangit naman nun. Dahilan mo sa Panginoon, amen? So, mag-grow tayo. So, actually, may mga dalawan, tatlo na tayong preaching na ganito, kaso nga mga bago iba. So, in-force natin sa inyo rin, okay? Ephesians 3.17. So, ito yung mga medyo katapat nitong verse, parallel verse. Sabi dito, that Christ may dwell in your hearts by faith, that ye, being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints what is the breadth and the length and depth and height, to know the love of Christ. So, ginagamit talaga yan sa Bible. Sabi rin sa Colossians 1:23. Okay, Colossians 2 tayo. Sa umpisa lang niya, chapter 1, sabi doon, if you continue in the faith, grounded and settled. Pag sinabing grounded, talagang nakadikit sa lupa. Diba? Pag sinabi settled, hindi umuga. Kaya ito, ayusin ko ito eh. Pangit na example eh. Lalagyan ko lang ito ng pampataas din. Parang na ano. Maganda yung hindi nagagalaw, diba? Paborito na ngayon, I shall not be moved, diba? Paborito nyo na rin yan eh. Kasi ang daling kantahin, diba? Pero ang ganda ng meaning nun. Abisaduhin nyo yun. At tingnan natin yung mga iba. Marami yan eh. Tingnan ako dito. Pakinggan nyo na lang. Mabilis lang to. Sabi sa Psalms 15:5. Pag ikaw ay parang, tingnan nyo na lang itong puno. Tingnan nyo na lang itong puno. Okay. Sabi dyan, Psalms 15:5. He that putteth not out his money to usury. Okay, hindi siya nagpapal. Napatubo, sabi, nor take it reward against the innocent. Matinuto, hindi siya yung uy, kumita man lang ako eh, naloko ko yung binentahan ko. Hindi ganun. Ang tawag sa kanya, anong mayayari sa kanya? He that doeth this thing shall never be moved. Hindi siya matitinag. Psalms 16:8, I have set the Lord always before me, because He is at my right hand, I shall not be moved. Yun daw, pag ang Panginoon ang nasa kanang kamay mo, ibig sabihin, lagi siyang andyan lang. Hindi ka basta-basta magagalaw. Ano, ganyan magagalaw, mamumove. Example na lang natin, ba, binabasa natin ito. Katulad nga yan, medyo nagkasakit ka lang ng sipon, nagkasakit, masakit lang yung ngipin mo, hindi ka na nag-church. Ba't wala ka sa church? Masakit ngipin. Anong kinalaman ng ngipin? May paa ka naman, may tenga ka naman. Hindi natin, sabay, kakain tayo, di ba? Pero hindi naman tayo magpapabilis ang kumain. Walang kinalaman yung masakit mong ngipin, di ba? So ano pa, yung kanina, na-busted ka, ano pa, pagalitan ang nanay mo, may problema ka, kung ano mong problema yun, nagalaw ka na, ayaw mo na sa Panginoon, ha? Napahiya sa teacher, ang galing nito, ha? As a church. Sabi nga, kwento nga sa inyo, napahiya rin ako sa church eh. Alam nyo ba yun? Hindi ako galit sa pastor ko, lalo kung minahal yung pastor ko. Pero pinahiya ako kasi dati, mayroon akong ano eh.
Nag-i-habit ko na yung late. Sabi sa akin, oh, Ace, dito ka, sa harapan. Doon pa, pinagod sa harapan. Ano ba ito? Paya-paya kasi layo naman talaga ng church. Pero, pwede ka gumising maaga, di ba? Eh, si Len nga, ang aga kanina eh. Ikaw pa, di ba? Sino ang aga kanina? Si Rain, tsaka si Charles. Kung malayo ka, di gumising ka maaga, pumunta ka maaga, di ba? Eh, kung taga-baybay sapa ka lang, malilit ka pa. Grabe naman, di ba? So, ba't ko ba nasabi yun? Yun, napahiya, di ba? Ayoko na sa church, napahiya ako eh. Hindi ganun. 62:6 ng Psalms, He is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be moved. Ang Diyos ang ano eh, tinatakot ka. Huwag kang magpunta sa church. Diba? Sabi doon, di akong papatinag. Psalms 125:1, they that trust in the Lord shall be as Mount Zion. Alam niyo yung Mount Zion? Bundok. Sinong kaya niyong galawin yung bundok? Which cannot be removed but abided forever. Obviously, pwedeng i-bulldozer yung bundok, di ba? Yung mga bundok na pinatag na nga dyan eh. Kasi sinasabi dito yung posisyon mo sa Panginoon. Tagalangit ka, mawala ba yung langit? May bulldozer, may langit, di mo kaya yun. Last, Proverbs 12:3, a man shall not be established by wickedness. Kung iba, gusto lang, umita kahit kalokohan. Alam na, pag mayaman ka, hindi ka na maitinag. Hindi ganun. Eh, pag nahuli ka, di ba? But the root of the righteous shall not be moved. So kaya yan, root na naman. Ibig sabihin, pag talagang establish ka sa pananampalataya, ngayon, nagkaroon ka ng peras dahil sa talagang masipag ka. Hindi ka tulad ng iba na swerte-swerte lang. Ang layan ng loko ng tao. Mauubos lang yung pera mo. Wala na. Next year, di mo alam kung ano. Diba? Kasi di mo pwede sabihin, ano experience mo? Naloko ko ng tao. Sige, dito ka na. Papasokan mo, mga maluloko. Hindi, ano yun, amen? Hindi maayos yun. Kaya tayo, may establish tayo sa salita ng Diyos, hindi ka matitinag. Amen? Matapang ka. Hindi yung tipong kaya itong mga naka-live tayo. Bakit tayo naka-live? Yung ibang kahit yung mga ibang preacher, hindi nila linalive yan. Kasi pag nakitaan ka ng, ay, mali yung sinabi mo ha, hindi naka-record yun. Sabihin, ay, mali tinuturo mo. So, ano mangyayari? Kaya yan, yung iba, yung alam nyo yung mga, ano ba yung mga kulto, tinatago nila yan eh. Yung mga turo nila, alam nyo ba yun? Pero syempre, yung mga convert kasi, kunwari, Mormon, maraming aral yan, tinatago nila. Yung magiging Diyos sila pag namatay sila. Inuturo sa kanila, ba't din na sinasabi sa iba? Kasi nga, alam nung tao, loko-loko pala kayo eh. Eh kaso may mga ex-Mormon. Ayan. Ano nangyari? Yun, si Zeus. Yung mga ex-Mormon, ano nang ginawa? Di siya in-expose sila. Ganun lang yun. Pero pag ikaw ay sa katuwiran, ikaw ay nag-ugat at talaga na-establish, hindi ka basta-basta magagalaw. Amen? So ngayon, pag-aaral na natin, gusto ko lang medyo unahin yung mga negative kasi mag-focus tayo sa positive pero sa negative, importante din. Itong ating chapter ay may mga negative din. Pensanin muna natin. Sabi dito, beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit after the tradition of men, after the rudiments of the world, and not after Christ. Napansin niyo yun? May mga tao daw na ikaw ay, pag sinabing spoil, parang ang ano niyan, ninanakawan eh. Ganyan ang ano sa Bible niyan, spoil. So sa atin ngayon, baliktad, di ba? Pag in-spoil mo yung bata, binibigyan mo ng ano. Pero sa Bible, madalas sa hindi, ano yan, ninanakawan. Kasi pag sa war, pag napatay ka nila, andyan yung ginto mo, yung mga Diyos-Diyosa ka pa, kung ano man dyan. Ganun kasi sila, hindi ko alam bakit. So, ini-spoil yun. So, yung ninanakaw, kinukuha, kasi wala ka ng lakas eh. Ganun daw, yung ibang tao. Alam nyo ba yung mga kulto na yan? Kaya yung mayaman yan, anong ginagawa nila?
binobola-bola yung mga tao, binobola. Yung gagamitin nila yung salita ng Diyos, yung iba tama, yung iba mali. Pero iyaano nila yung bubulahin nila. Ano yung bola, mga bata? Gusto nyo ba binobola kayo? Siyempre hindi. Eh, pastor, ako minsan binobola mo. Sinasabi mo, pogi ako eh. Totoo yun siguro. Kung hindi man, ano lang yun? Okay, hindi yun yung lagi kitang bobulahin. Amen? Hindi mo rin kasi gusto yun kasi nga hindi mo naman gustong yung buhay mo kasi nungalingan. Sana ka, ganun. O sila, binobola sila, tapos sabi dito, vain deceit. Pag sinabing deceit, okay, hindi nyo nabasa naman yung kanina. Deceit ang basa dyan, ha? Sinabing deceit, panloloko. Okay? Bakit vain? Kasi walang kwenta yung gusto mo ba, binola ka lang. Ang galing mo talaga. Tara, gawa tayo ng kalokohan. Gusto mo ba yon? Gusto mo yun kasi niloko ka eh, pero bandang huli, wala palang bigat yun, kaya lang pala ako niloko. Binola-bola, ang ganda mo talaga, especially ganyan, di ba? Sa mga ganyan daw yan, sa mga... Yan, kahit sa showbiz. Di ba? Bibilog yun, ang ganda mo talaga, dapat ikaw nasa TV. Lahat naman ng babae, maganda yung nilikha ng Diyos. Lalandi ka lang dyan kasi na-bola ka na eh. Ganun lang yun. Sabi niya, after that tradition of men, iuso to eh. Uso ngayon yung, ano eh, basta tinatangkilik yung mga, ano ngayon, uso ngayon, TikTok, di ba? Sabi nila, ibaban daw yan sa US eh. Anyway, kasi yung mga malandi, yun ang gusto. Hindi lahat ha, pero karamihan kasi yun ang balita eh. Karamihan daw, mga bata, kabataan, teen. Sabi sa ano, so, tradisyon ng tao yun. O kaya naman, yan nga, yung mga churches na fellowship-fellowship. Ah, maganda dito kasi marami. Andito yung mga artista. Hanggang ngayon, artista pa rin. Diba? Ma-arte rin sa church. Gusto nyo ba tawaging artista? Positive ba yung artista pag tinawag ka? Stephen, mukhang artista. Alam nila yun kasi niloloko na yun pag minsan ma-arte. Diba? Bata pa naman kasi. Si Ken, gusto mong tawagin ka artista? Naniwala kayo actually nung 1950s daw, pang-asar yun. Ngayon lang sila kasi, dahil nunood ng mga tao eh. Inobola tayo, pero pag tinawag ang artista, iyak! Masaya, ha? Takot! Ang galing mong umate! Tahanga-hanga ba yun? Ako, kaya akong gawin yun everyday eh. Eh, hindi ko gagawin, hindi ko gagawin career ko yun. Diba? Ay, mga preacher din minsan, mga artista din. Iyak-iyak sa pulpit, wala naman luha. O, diba? Kasi ina-attack, ginagawa entertainment in church. So, hindi tayo ganun, amen? Amen. Sinabing rudiments of this world, yung kanilang ano, yung kanilang, pag sinabing rudiments kasi is basic principles. Okay, so hindi masama yung kung maganda yung prinsipyo. Kasi sabi dito, rudiments of the world. Ibig sabihin, ano yung sa sanlibutan? Sino yung umuunlad sa sanlibutan? Sino ay kilala? Inya, yung mga bastos, yung mga mayabang, ganun yan eh. So hindi tayo dapat ganun, amen? Hindi ka lalago ng ganun. So inuna ko lang po yung negative. Okay? Nain natin yung 23. Ito, yung mga 21 to 23, ito yung mga example nila, mga religious to. Okay? Katulad ng mga, ano, taste not, touch not, handle not, yung puro, anong dapat nating hawakan? Anong dapat nating, di ba, yung mga santo-santo nila, inahawakan nila, di ba? Ihahalikan pa nila. Nakita, sino humalik na sa santo dito? Yung totoo. Ikaw, umalik ka na. Gagawin mo pa ulit. Okay. May picture lang kung sino sa Facebook. Medyo matagal na eh. Ang bira yung bata. Talagang ginanong pa saan eh. Tingnan nyo yun ha. Gano'ng kaloko-loko yun. Ngayon, mga nabulag din kasi yung mga yan. Again, di natin sila tinitira for the sake of mang-asal lang. Amen? Pero kaya natin tinuturo ito para matutunan din nila. Nakakaawa sila, di ba?
Gusto nyo ba sumamba sa Diyos Diyosan? Sino gusto sumamba sa Diyos Diyosan? Pinapatay nga sila dati ng Diyos eh. Abominable, yun ang tawag dun. So, pero ngayon, may nagtuturo pa rin yan. Kaya, kung gusto mo sa Diyos, kakatotohanan, eh, tulungan nyo si Pastor. Amen? Na sila din ay mamulat. Ngayon, yung mga magulang nyo, huwag nyo basagin yung anito nila. Huwag nyo papakailaman, pag-pray nyo lang sila. Ngayon, kung wala sila, then... Okay. Yung iba dyan, mahal yun eh. So, yun na yun. So, yung mga negative ha. Ngayon, doon tayo sa positive. Mag-focus tayo sa positive. Saan dapat mag-focus para tayo maging rooted and build up? Para ma-build up tayo sa pananampalataya. Hindi tayo yung next time, kinukwento lagi si pastor na ang tagal sa church, tas nawala, gasawa na unbeliever. Yung lagi kinukwento ng mga pastor eh. Hindi para gayahin nyo ha. Para iwasan nyo. Paano kaya kung di masasama doon? Kasi kaya maraming gumagawa nun, ibig sabihin medyo ano rin yun. Maraming ang ano din, naluloko, amen? Kaya paano kaya kung di umasama doon? Mag-focus ka sa ito sa mga bagay na to. Okay, number one, para tayo mag-ugat. Number one, sa verse one, sabi dito, "For I would that ye knew what great conflict I have for you." Sa Tagalog, gustong malaman ni Paul, alam nyo ba, mga bata, bago ako maging pastor, bago ako makapunta ng San Mateo, kunwari na lang, inaano ko dito. Nagbiyahe ako ng ganito, ginulpi ako sa ganyan, di ba, kung dito kayo ng Thursdays. Sino ako dito ng Thursdays? Yan, di ba, alam nyo yung kwento natin sa Acts. Si Paul, si Silas, Barnabas, lagi sila naugulpi. E ba't sila mag-preach pa? Kasi sabi dito, maganda, amen, na mga Kristiyano, mga mananampalataya, nandito yung focus natin, pero gusto, nakita ko kasi dito sa Bible, eh, nakita nandito, eh, sabi niya, gusto niyang malaman nyo na ako ay, pag sinabing great conflict yung, yun nga yung, marami siya nakalaban, di ba? Marami siya naging problema para lang matuto kayo. So number one, our fathers in the faith has sacrifices for us. Number one. Mag-focus tayo doon. Huwag natin nakita si pastor. Lalo sa amin kasi si pastor namin, medyo kahit na paano, pinagpala. Hindi lahat ng pastor ganun. Eh, yung iba naiinggit. Diba yung mga pastor, yaman, nagkapayaman lang yan. Hindi lahat. Merong iba kasi, nagtanim siya, umani siya. Natindihan niyo yun? Ngayon, kung may ninakawan siya, sabihin niyo sa akin, para... expose natin, pero wala akong alam na ninakaw. Lahat ng kilala ko. Yan, mga pagtinang, sino ba si pastor dito? Kaya medyo na ano rin ako. Ba, ginamit sa akin ng Panginoon. Amen? Amen. Lahat ang ganda na sinasabi, matulungin yan. Ganon. Tapos pinagpahalaan ng Diyos, tapos kaingitan mo, tama ba yun? Nasa Diyos na yun. Diba? Huwag mong kaingitan. Kasi bakit sinasabi ni sabi pastor din, sinasabi niya lagi sa akin, ito yung kwento ng buhay ko. Dati ako mahirap. Pag bumabagyo, tumatumbling yung bahay namin. Tapos natawa. Natawa-tawa pa siya ng pero. Pero ba't siya sinasabing ganun? Nag-preach kami, pinalayas ako ng ano ko, mga pinsan ko. Eh ako nga, hindi naman ako pinalayas. Pero may persecution din. Ba't niya kinakwento yun? Para ma-realize sa mga Kristiyano, hoy, hindi basta-basta yung ginawa namin para sa inyo. Sarap naman dito, may lunch every Sunday. Hindi rin basta-basta yan, amen? Salamat kami, nag-donate ng bigas, ginagamit natin. Pero may mga anak din kami, di ba? Mag-aaral na naman yan next year. Mabuti kung public, libre. Eh, hindi. So, bakit si Pastor nagpapakain dito? So, sana maintindihan ng mga bata, lahat yan ay sakripisyo. Para, pag tayo lumago sa pananampalataya, dapat alam natin pag tayo lalago, kasama yun, kasakripisyo ka, amen? Hindi pwedeng hindi. Walang lumago na nakikiride lang. Okay, pag church, makikikain ako, makikisaya-saya ako,
Hanggang tumanda ako, gano'n na lang. Hindi mo mag-contribute, di ba? Tingnan mo siya din, tuturo yan eh. Yung pagbibigay, kaya sabi ko ay nil. Kung paglalo yung pera mo, ilagay mo na lang doon. Di ba? Hindi pa nga namin kayo sinuturoan masyadong gano'n, di ba? Kasi nga, alam naman namin, kalagayan nyo rin. Pero, tinuturo yan talaga sa church. Kahit gano'n ka pakahirap, matuto ka magbigay. Ayan, tuturo ko na rin, ha? May baon ba kayo? Wala na kayong baon, eh, no? Pero matuto kayo mag-ipon, ilagay nyo sa church. Ayan, maliit lang naman yung pastor, eh. Diyan nag-umpisa yan, sa maliit. Amen? Pag naging professional, kunwari, si Quinn, naging principal, gusto mo maglaki? Ano gusto mo maglaki? Ha? Ha? Flight attendant. Dapat matangkad. Hindi, joke lang. Pero, gusto ko sabihin, kunwari, naging flight, hindi lang naging flight attendant si Quinn, kunwari, naging may-ari ng airline. Kaso, talo nga airline ngayon sa COVID, di ba? Kunwari lang, nauso ulit, airline. Niyaman na ni Quinn. Hindi siya natuto magbigay ng maliliit ngayon. Hindi siya nasanay magbigay sa church. Eh, bigla siya yung wala, hindi magbibigay yan sa church. Hindi, pangako, Lord. Pagyamanin mo lang. Ang dami na nun, lagi na kwento ni Pastor eh. Tatawa kami sa kwento ni Pastor eh. Pangako pa ako, ngako ka pa dyan. Pastor, pag naka-abroad ako, ganyan-ganyan. Minsan daw, parang ayaw nyo na marinig yun eh. Ilang beses yung narinig. Wala. Siguro, isang daan ng nangako. Hindi nyo kailangan mangako. Kaya sasabi ko dito, matuluan tayo salita ng Diyos. Huwag kayong mangako sa akin, sa Diyos kayong mangako. Ba't nyo kailangan magbigay? Kasi matutulungan nyo yung church. Pag natulungan nyo yung church, maraming maliligtas. Magiging maayos yung komunidad natin at the least. Pero syempre, maganda, maraming maligtas. Amen. Gusto nyo ba yun? Amen. Hindi, tutulungan ko si ano, yung si SM. Si ano, si TikTok. Si Lazada. Yan ang tutulong. Supuntahan nyo yung church. Amen. Ano ba ginagawa? Papayaman lang silang papayaman. Doon ka, supportahan ko si ano, Duterte. Dira ka. Ay, sana intindihan yun. Amen? So, number one, our fathers in the faith has sacrifices for us. Sinasabi namin sa inyo, hindi para maawa kayo sa amin, para lumago kayo. I-forcing nyo na ganun din kayo dapat. Kung ganun yung mga tatay natin sa pananampalataya, ikaw, iba ka. Hindi ka malang mag-sakripisyo. So, ganun ka rin. Okay, number two. Apat lang naman to. Verse 2. Sabi niya, that their hearts may be comforted, being knit together in love, and to all riches of full assurance of understanding, to the acknowledgement of the mystery of God, and of the Father, of, and of the and of Christ. Doon tayo sa bandang nasa gitna. Sabi dyan, no? And unto all riches. Sinong gusto niyo maman dito? Taas ang kamay. Saan ka mayamang gusto mo? Ha? Ayan, mabata eh. Saan gusto mo yumaman? Sa? Ilan taong ka na? Reg? Nine. Saan gusto mo yumaman? Nahiya ka na. Si Rafi, gusto mo yumaman? Ayan ang mga tanong eh, no? Mahirap sagutin kasi nasabi ng konsensya nyo. Hindi basta-basta yun. Amen? Tsaka yung mga naturuan na dito, sabi sa 1 Timothy 6, di ba? 9. So, huwag kang, sabi rin sa Proverbs ba yun, labor not to be rich eh. So, hindi ka maglilingkod, hindi ka magsisipag para maging mayaman, kundi para makatulong, para siyempre, mabuhay yung pamilya mo, and then, ibang bagay na positive kaya tayo nagsisipag, hindi para yumaman. Pero, kung gusto mo nilang yumaman, ano yung sinasabi dito mayaman ka dapat? Unto all riches of the full assurance of understanding. So kaya yung mga preacher na duwag, kasi hindi nila naintindihan tinuturo nila, hindi sila, alam mo na, hindi sila matapang. Pero pag alam mo na tama yan, sisigaw mo pa yan, ilalive mo pa yan, okay? Pag may nagtanong sa'yo, sasagutin mo, hindi mo iyahang. Di ba? Kasi alam mo, naintindihan mo yung pinipreach mo. At tayo, nandulo niya, pag naging soul winner kayo, nag-preach kayo ng kaligtasan, tapos di mo alam,
So, gusto nyo maging mayaman kayo sa understanding. E number two natin, paano kayo lalago? Mag-focus kayo sa yung sacrifices ng mga nauna sa inyo. Ang Kristiyano. Pero pangalawa, ito yung actually pinaka-highlight natin, pang-unawa. Hindi ka lalago, hindi ka makapagturo ka, konti lang, eh yung mga naging member mo, talagang matapat, talagang ilang taon sila dyan, okay eh. Kaso pasto, parang paulit-ulit yung pinipreach mo. Yun na lang. Diba, alam na namin, ligtas na kami dito lahat eh. Tapos puro kaligtasan na naman. Walang iba, pastor. Diba, hindi ganun. Dapat marami pang kailangan malaman yung mga tao. Amen? Paano mag-lead ng maayos sa pamilya? Paano mag-deal ng matinding problema? Paano mag-disciple? Paano mag-akay? Paano mag-preach? Paano magturo? Paano maging maayos sa tatay? Maayos sa nanay? Dami. Paano magmasipag? Paano magpalain ng Diyos? Dami nating dapat maunawaan. Amen? So, kaya number two, hindi natin na ano yan. Pero sabi din dito sa verse 3, in whom, bakit daw tayo mag-focus sa Panginoon? Sabi dito, in whom are hid all the treasures of wisdom and knowledge. So, kadugsong yan ang understanding, ha? Pag kinikilala mo lang ang Panginoong Jesus, napakayaman niya sa wisdom. Nakita niyo yung mga tumuligsa sa kanya, kala nila sila yung magaling. Nabasa niyo ba yung Bible niyo? Ilang beses yun, di ba? Kakalabanis yung mga doctors. Yung nagtanong sa kanya, para lituhin siya, ano nangyari? Eh, Jesus, siya kapintero. Yung tabaho ni Jesus, eh. Kasi ba't ang dami niya nalalaman? Kasi alam niyo yung Bible, eh. Ganun din itong mga apostol. Yung mga official, anong alam ng maing isda? Yung nanay nila, ay yung tatay nila, yung tsaka ni ano, nagtitinda ng isda. Kaya hindi sila naing isda. Diba? Pero yung sita pa nyo, yung pangalan pa nyo? June. Pag alam nyo yung Bible, kahit maing isda ka, ang tindi mo. Amen? Hindi mo kailangan malaman lahat ng bagay. Importanteng bagay unahin mo. Amen, mga bata? Ayoko, hindi ako makapag-doktor, hindi ako makapag-aral. Kung alam mo yung Bible, sapat na yun. Amen? Nasa Panginoon yun. Pag sinabing treasure, eh, kayamanan. Sino may kayamanan dito? Okay, pareho tayong wala, di ba? Pero iba daw, may mga safe-safe pa, di ba? Nakita ko lang yun dun sa Ace Hardware. Magkano, yung safe pa lang, mahal na eh. Eh, bili ka daw, wala ka namang ilalaman. Pero iba daw, ganun. Talagang may treasure sila ngayon, mga bangko. Di ba? Hindi ko nga alam yung bangko eh. So, pero may yaman, ginagawa nila, tinatago nila yan. Bakit? Kasi pag kailangan nila yan, meron silang pambili, di ba? So, eh, paano pag yung treasure mo, wisdom? Titingnan ko lang, titingnan ko si, sino bang ano? Ayan, si Ezekiel. Kala ko dati, makulit to eh. Hindi mo makikita yan sa mukha lang, eh, di ba? Malalaman mo na yan pag ano yung lumalabas sa bibig niya. Kung saan siya pumupunta. Okay, pagpunta ng punta sa church, ha, matalino yan. Amen? Amen. Yun matalino. Sa Baptist church, ha, hindi sa... Ang pumunta yan kay dating daan, sa Catholic, di ako naniniwala dyan. Sa CCF, nako, sosyalan ng habol niyan. Pero kung Baptist yung puro Bible, tapos punta ng punta, matalino yan. Amen? Kasi naiintindihan natin, nasa Panginoon ang treasure ng wisdom and knowledge. So ngayon, di mo nung kailangan kayang minahin yan sa umaten ka ng isang buwan, di mo kayang minahin yan. Kaya ako, sabi nga sa inyo, umalis na ako sa church, ha? Nag-mission kami dito. Paalis na ako, natututo pa ako kay pastor. Ilang taon na kami nagsama nun. Ilang taon na ako nakikinig sa kanya. Pero natututo pa ako, bakit? Kasi mayaman ang salita ng Diyos sa katotohanan. Tsaka sa wisdom nga na maka-apply mo sa buhay mo. Amen? So, saan ka pa? Saan ka, ano? Paano ka magiging rooted? Number one, tingnan mo yung mga nauna sa pananampalataya. So, kahapon po, salamat. May opportunity ako na kausap ko si Pastor Padua. Maikli lang usapan namin. Usapang end times. Saka ibang bagay din.
So, pero ina-appreciate ko, binigyan niya ang oras. Nag-aaral siya eh. Basa ng Bible yun eh. Binigyan niya ako ng konting oras, binigyan ako ng lesson niya. So, kaya pinapahalagaan ko yun. Napasalamat ako dun. Kasi mga matanda na sa pananampalataya, diyan ka makakuha ng mga medyo matinding wisdom. Pag nagsabi sa'yo, alam niya, kilala ka niya, alam niya kung ano yung kailangan mo. Kaya minsan kayo, sinasabi ako kayo, inaalam ko ilang taong, ilang kapatid nyo. Lahat siya may kinalaman sa paglago nyo, alam nyo ba yun? Kaya sana hindi kayo magsawa kay Pastor, amen? Tsaka sa Bible. Ba? So, nasa Panginoon ang pangunawa at ang kayamanan ng pangunawa. So, number one, fathers, alamin niyo sacrifice nila. Pangalawa, magkaroon kayo ng understanding. Diyan kayo lumalim, walang katapusan ng pangunawa. Alam ko na yan eh. Madalas yung ganun, di ako punta sa church, alam ko na yan eh. May yabang yun. Saka hindi talaga sila nakakunawa. Kasi kung alam nila, pupunta sila na pupunta. Amen? Sabi nga sa inyo ako, nag-search pa rin ako, nag-aaral pa rin ako. May pangatlo, ito importante. Hindi tayo sa positive. Verse 2, babalik tayo, sabi dyan. Sabi dyan, knit together in love. Okay? Alam niyo yung knit? Wala, hindi na uso ngayon dito. Di ba, nag-knit yan, parang ano yan, di ba? Anong tawag dyan? Parang nini-knit yan, di ba? Consilio. Yan, parang yan din. Pero ngayon kasi, mga tela ngayon, talagang, ano na, makina na. So, tingnan nyo yung mga damit nyo. Ilang sunulid yung nandyan? Ken. Jeff, bilangin mo nga, ha? Kaya mo bilangin? May sinulid ba yung damit mo? Ha? Ilan? Hindi mo na nga malaman, sinulid ba to? Alam nyo ba na sinulid dyan? Lahat yan, bago yung pagtahi-tahiin. Maliliit na sinulid, pinagtabi-tabi. Kaya ang ganda tingnan niya pag, di ba, pag bago. Ito, kahit yung mga ganyan, ano, di ba? So, pero sinasabi dito, pag tinignan mo yung sa malayuan na ngayon, ang ganda tingnan, pero actually, mga ano yan, mga sinulid na pinagtabi-tabi lang. Amen? So, ganyan daw tayo dapat maging knitted. Ibig sabihin, kaya hindi ako naniniwala ang malago yung Kristiyano, hindi niya mahal yung kapatid niya. Posible yun, puro doktrina ka lang. And doktrina, pag-ibig din eh. Kaya tas ay, wala kang pakialam sa church, wala kang pakialam sa kapatid mo, nagkasakit, di mo lang pag-pray, di ka lang kasi nag-pray. Hindi lalago yung taong ganun. Malabo. Amen? Tsaka pag puro Panginoon ang pag-ibig ng Panginoon, nag-usapan natin, so di ka umiibig, totoo. Hindi ka lalago. Amen? Mahal nyo ba yung kapatid nyo? Amen. Mahalin nyo, ha? Huwag nyo kasarin. Sabi nga sa inyo, yung mga kasama natin dito, minsan di ka talaga maalis sa church kasi iba-iba yung background natin, eh. Sa amin nga, sa ano, may mga malakas din mga kasar, eh. Iba, di na bumabalik. Guloy mo, pinaghirapan ng pastor akahin nyo sa church, tapos aasarin mo lang. Kasi, ba't nila kayo matin siya, no? Inasar lang ni ganyan, eh. Wala kang consideration sa pastor, di ba? So, hindi, gusto ko mang asar eh. Eh tayo, mag-aasaran tayo, sige. Ako, sanay ako dyan eh. Huwag mong asarin yung kapatid mo, amen? Hindi mo siya mahal pag ganun. Kaya paano ka lumago, karo ka ng pangunawa, kasi sapul na rin yun eh. Tsaka pag-ibig. Okay, last na to. Bilis ng oras eh. So, gusto ko lang kong sabihin pala doon sa verse 2, sabi dyan, no? Siyempre, na-mention ang Panginoon at ang Diyos. Gusto ko lang sabihin doon sa bandang verse, ano din? Saan nabanggit niya kanina? Yan, no? May kinalaman niya sa pag-ibig ng Panginoon, di ba? Sabi, ano yung sabi sa John, sa Romans 5:8? But God commended His love toward us, di ba? So, ang Diyos nang gagaling ang pag-ibig niya, nung namatay si Jesus, pag-ibig niya sa atin yung parang di tayo pumunta sa impyerno. So, kaya dapat tayo magmahal din, amen? At sa ang Panginoong Jesus, siya yung pinaka din talaga nag-focus yun.
siya yung namatay eh. Hindi sinabi yung ama, Lord, tata, ikaw yung mamatay. Hindi, masunurin siya eh. Kaya, anyway, hindi ko masyadong focus dito kasi ito naman yung lagi natin naririnig. Okay? Kaya dito sa 4, sa verse 6, busin natin to. Sabi dito sa 6, as you have therefore received Christ Jesus, the Lord, so walk ye in Him. Sa Tagalog, tinanggap niyo ba ang Panginoon? Ito na, yung mga nagpabaptize. Siyempre, bago kayo magpabaptize, tinanggap niyo ang Panginoon, naligtas kayo, di ba? So, kung tinanggap niyo ang Panginoon, ano sabi sa Bible? Tinanggap niyo siya, lumakad din kayo, kagaya niya. Di ba? So, walk in Him. Ano yung lakad ngayon? Nasaan ba si Panginoon? Ang Panginoon? Eh, lakad tayo. Again, talinhaga po ito, mga bata. Kung sinabing walk in Him, ito pong walk natin ay, siyempre, pag walk ka, ano lang, di ba? Relax lang. Itong ang inaano dito is hindi takbo. Pwede rin takbo, pero paglakad, ibig sabihin yung araw-araw mong buhay sa Panginoon. Yun ibig sabihin nun. Amen? Kasi pag naglalakad ka, steady ka lang, at may pinupuntahan ka sa isang direksyon, di ba? So ngayon tayo, lahat tayo mamatay, di ba? Well, dun yung kamatayan, dito tayo, lumalakad tayo sa Panginoon. Ang Panginoon, i-aakayin tayo. Eh, huwag kang ganun ng ganun. Babalik ka pa. Wawala ka pa. Gagawin kang mga mali dyan, di ba? On the side. So, kung lumalakad ka kasama ng Panginoon, ibig sabihin lang, eh, maayos kang, at lumalago ka. Amen? Sabi ng Panginoon, pag tinignan mo yung Bible, napakahaba eh. Merong sa mga malaguna, merong sa mga baguhan, di ba? So, is bahagi dyan, ha, yung, especially sa mga bagong baptized, ano yung next nyo? Picture nyo na yung sarili nyo, anong dapat nyong ginagawa? Tuloy-tuloy. Sana. Ang ginagawa mo dapat. Lagi. Good church. Ano pa? Pamela. Dadasal. Kwen. Hindi ko marinig. Ha? Makinig sa Diyos. Tama? Tama yun. Mag-pray. Manalangin. Church. Basa. Walang katapusan yan. Basahin mo ulit. Eh, natapos ko na. Basta dalawang beses na nga eh. Basahin mo ulit. Diba? Kasi may makukuha ka pa dyan. Makinig ka. Tama yun. Ngayon, uso na yung mga YouTube kasi nga, minsan ang learning, mas mabilis sa makuha mo pag naikinig ka lang, diba? Kasi yung preacher na mismo sinusugo na sa'yo yung katotohanan eh. Isang ka pa. Pero maganda, ikaw rin magbasa. Kasi baka binobola ka na ng preacher, di ba? Or may konting sablay. So, yun lang yun. Salamat sa Panginoon sa kaligtasan niya. Sabi sa 13. Sino may ngayon? Si Reason. Nag-zone out na. Bagay, bata pa kasi din. And you being dead in your sins and thus uncircumcision of your flesh hath he quickened together with Him, having forgiven you all trespasses. So, kaligtasan niya, di ba? Salamat sa Panginoon. Pero after nun, yung mga sinasabi niya dito, blotting out the or handwriting of ordinances that was against us. Ano yung ordinances? Masama ba yun? Hindi naman. Pero pagdating sa kaligtasan ng kaluluwa, kalaban yun eh. Kasi hindi mo masunod yun. Sabi nito, contrary sa yun. Kaya sabi, took it away. Took it out of the way, nailing it to the cross. So, kailangan mo ba gumawa ng mabuti para maligtas? Hindi nga, di ba? Kasi nakakaharang sa'yo, hindi mo magawa, hindi ka maliligtas. Pero kaya sinasabi dito, ang Panginoon na nang umalis no sa harapan mo, inalis niya na yun sa para hindi ka madlangan. Amen? And having spoiled principality and powers, He made the show of them openly, triumphing over them. And ito, binabanggit po dito yung kanyang muling pagkabuhay. Duluin mo yun. Pinatay siya, niridicule siya, supposedly hiniya siya, supposedly, wala naman iniwala sa kanya eh. Eh, nabuhay siya magmuli. Di parang yung supposedly pagkatalo niya, di nag-triumph siya over doon. Amen? At sabi din, openly, pinakita niya yon, hindi niya yung sinekreto. Kaya, anong dapat natin gawin? Ano sabi dyan sa 15?
Hindi ko na sulat. Saan yung A6 pala? Sorry. Balik lang ako, ha? So, yung pag sinabing paglakad mo sa kanya, dapat, yan, 7, rooted and build up in Him. Kasi, inugat ka, pero ikaw ay na pag sinabing built up, parang ginawa, parang gano'n, parang building na ginawa, at pataas ang gawa, hindi pa side. Okay? Establish in the faith. Hindi yung pag ilang taon ngayon, after 10 years, kasi di ka na nag-church, di ka na nakinig, tinanong ka ngayon, ligtas ka pa rin ba? Nakalimutan mo na. Hindi ka na hindi maliligtas, ha? Ligtas ka na talaga, no? Pero nakakalimutan yan. Hindi ka established para kangin yan. Madali kang magalaw. Madali kang mamove. Lumindol lang ng konti sa buhay mo. Bagsa ka na. Okay? And pansin nyo, sabi, establish in faith as ye have been taught. Okay? Babalikan natin kaninang second point natin. Paano ka nakakaroon ng pangunawa? Kasi tinuruan ka. Eh mga bata, huwag kayo sabihin, yun ko nyo, mag-aaral na naman tayo. Nakakasawa na mag-aaral. Hindi, yun talaga ang ano, way. Yun ang daan para ikaw ay lumago. Kailangan mo magpaturo, magpaturo, matuto, matuto pa. Hindi, laro na lang tayo. May panahon doon, di ba? Pero mas maraming panahon na gugugulin natin kasi nga, kailangan natin matuto. Eh, mag-aaral tayo ng mag-aaral. Amen? Kaya sabi dyan, ito yung sinabi ko sa inyo, naalala nyo mga bata, nung binaptize ko kayo. Bukod sa Romans 6, meron din sa Colossians, sabi nyo, buried with Him in baptism. Okay, ang Panginoon ay nilibing. Bakit? Namatay siya eh. Namatay yung kanyang laman, di ba? Patay siya. So siya ay nilalarawan ng ating pinag-aaral ngayon. Para ka na rin namatay dapat sa Panginoon. Yung mga gusto mong gawin na hindi naman dapat, ibaon mo na. Amen? Yung kakulitan na lang na yun, pambira eh. Ilang beses natin siguro yung babalik-balikan, no? Kasi ganun talaga, naiintindihan ko nung kayo mga bata eh. Gusto nyo magkulit. Kaysa makinig. Kasi ang hirap makinig. Kasi pag nakinig ka, kailangan process mo lahat. Subukan mo lang. Di ka na magkukwish dito pag ano, bagsak din. Oh, bawal laki dito. Hindi naman tayo ganun eh. Kunin mo lang, kaya mo intindihin. Kaysa na may magkulit-kulit ka dyan. Anong pakinabang mo? Iwala. Kaya ipako mo na yan. Okay? So after nun, sabi, buried with Him, baptism, wherein also ye are risen with Him. Ang Panginoon is, yun, si risen. Ano yun, bakit risen ang pangalan niya? Risen? Kasi daw, parang patay na raw siya nung pinanganak. Biruin mo na buhay. So miracle baby daw yan eh. Pero ang pinaka-miracle talaga si Jesus, talagang pinatay na siya eh. Tatlong araw, tatlong gabi, binuhay siya ng sarili niya. Miracle din yun. Amen? So pag tayo ngayon ay, di ba, sa baptism, raise up from resurrection and walk in newness of life. Yung sinasabi natin, di ba? Ngayon, nabaptize na kayo, anong gagawin nyo? Kung nabuhay kayong kasama ni Kristo, tapos gagawa puro kalokohan, puro kakulitan pa rin, ganon? Sayang naman, di ba? Kung kayo namatay kasama ng Panginoon, nabuhay ka magmuli kasama ng Panginoon, eh gumawa ka ng mabuti yung kalulugod ng Panginoon. Amen? Ano yung mga kalulugod ng Panginoon? Dito, natapos na tayo dito. Ano yung mga... Hindi na sinabi kasi actually dito eh. Yung contrast na lang, itong mga sinabi natin kanina, yung mga ipagmamabaw, karnal, huwag na tayong ganun. So ano yung kabaligtaran nun? Nabanggit nyo na rin kanina, mag-church, kahit nakakatamad. Pastor, nakakasawa na yung suot mo, pastor eh. Lagi na lang ganyan. Kaya binabago-bago ko yung tie ko eh. Parang di naman kayo mabawal. Eh, ganun talaga yung formal na ano eh. Itim lang. Sa ano. Amen? Masama ba kayo sa church? Next year, papalitan natin to. Ilang taon na rin to eh. Pero ganyan pa rin. Bato, tsaka light. Yan ang gusto ko eh. Rock, tas light. Pero tiles na. Amen? Nandiyan na kutkutin. Kutkut nyo eh. Nagsawa ba kayo sa church?
Miguel, nakasawa ba church? Nakasawa ang church? Laika, nakasawa ba ang church? Hindi, di ba? Kung maayos ka. Pero pag nag-asawa ka sa church, yung condition mo nung time na yun, hindi maayos. Diba? Ang daming pwedeng aralin dito, tapos nag-asawa ka, bakit? Alam mo na lahat? Really? Kaya, Eben, so nakita niyo yan. So sana, picture natin yung sarili natin ganyan. Malago! Gusto ko, paglago ko, paglaki ko, I mean, si Flame, anong gusto mo paglaki? Malagong Kristiyano, kahit ano pa yan, mga engineer ka, si Charles, anong gusto mo paglaki? I-picture nyo yung sarili nyo dyan sa puno na yan na maayos. Hindi ka man maging pastor, asawa ng pastor, soul winner ka, definitely. Nagbubunga ka. Hindi ka patay na puno. Isa lang ang, ano, mara kang binunot. Kasi tatanim ulit. Ang hirap nun. Diba? So mag-mature tayo sa pananampalataya. Tayo ay mag-ugat. At tayo ay ma-build up. Maayos yung puno natin. Pananampalataya. Amen? Amen. Yun ang mangyayari lamang salita ng Diyos at saka sa Panginoon. Amen? Pray kayo lagi, Lord. Usapin niyo lagi, Panginoon. Yung mga sinasabi ko dito, papaalala lang niya, pero ang pinakamagaling na teacher ng Panginoon. Amen? Amen. Hindi ko makakalimutan, marami ako nakakitang gano'n. Si Pastor Padua, gano'n din yung sinasabi niya kahapon. Alam niya na alam ko na yun eh. Ba niya pinapaulit-ulit? Alam mo ba, ganito lang, sa Panginoon ka lang mag... Alam ko na yun eh. Pero pinapaalala niya lang sa akin kasi nga, walang iba. Walang ibang source ng paglago natin at pangunawa especially. Kundi ang Panginoon. Amen? Ang daan niya, kahit anong base ng Bible, di na kayo nag-pray. Baka mali pang pangunawa niya. Okay, let's pray. Panginoon, maraming salamat. Ay po, yan yung pinagpala muli sa inyong mga salita. Matuto kami, Panginoon, kung paano kami lalago, especially sa mga bago. Di namin gustong maging Kristiyanong kapos. Di namin gustong Kristiyano. Bandang huli, example kami ng masamang Kristiyano. Nag-backslide, na kinapos ng pananampalataya, kinapos ng lakas. Panginoon, nawa, Panginoon, mga bawat isa dito, Panginoon. Inyong awa sa aming pagsunod sa inyo, Panginoon, ay kami po ipagpalain nyo. Maging rooted kami, Panginoon, lumalim ang aming pananampalataya, pangunawa sa inyong salita, sa inyong kalooban. Gagawin namin to, Lord, planado. Kasi naintindihan namin kung paano kayo kumilos, kung paano kayo magpala rin, Panginoon, ano yung hindi nyo gusto, na dapat namin din rin gawin. Hindi kayo magalit sa amin, Panginoon. So, we pray na kayo po yung manguna sa amin, Panginoon. Every Sunday, every Bible study, Panginoon, dito kami babasa, manalangin, Panginoon, sa pagtitiwala sa inyo, Panginoon. Kaya pala, in Jesus' name we pray. Amen.